Uy ta, grocery day for today's video. May kenis opan nyo kami king Walter Mart. O yan, nabi mayarin pang nakungkung ng kasanting kawanis keo. Minuna keping minta kening Abenson. Di kimi minalarin diwali ko kasi maglaway lang washing machine sinopan minalarin. O syempre, Panasonic tamo. Kaya uy ta meg-decide na larin na Panasonic napin. Kaya bang panayan mi laminta na kay pa mo grocery. Kay ba't dinurot kay pa hanggang meat section banta balo ko na yung peka-mura. Di ba ganyan tayong mga nanay kung saan ang pinakamura dun tayo. Kaya nung makapili kami, sabi ko naman sa asawa ko, videohan niya ako. Sabi na, ako talaga yung mag-video naunino pa ako, ikatamo nga doong mayabe ako. Ba, dinuro na ako na ng mga lampatugot, banta makanaking na ako na namang babi mura. Tapos sikit kayang beef, banta magbulalo ko, tsaka ako sinaling liempo. Siyempre, wag natin kalimutan ang bida ng lutuan, nor. Tsaka kami kinawang ketchup, ala na kanong ketchup, tapos crispy fry. Kay ba't pengwa ko no rin penabili na ning anako. Burino ko no rin red beans. Tapos kinangwa ko kong mani kasi favorite no ning anakong metong din. Kumuha na din ako ng pasta para sa aking gagawin tuyo pasta. Kumuha na rin kami ng liver spread na hindi nawawala sa kusina. Doon naman tayo sa gamit pang laba. Kumakatang Ariel, Del na napakabango, surf powder. Siyempre, ang pang-sanitize natin, ang Sunrox, hindi mawawala. Sabay na rin natin ng tissue at panghugas ng plato. Sagli, at yung papalang kulang, yung palaman tinape, yung cheese whiz. Uy, mayari kami rin. Muli na kami danupa na kaya kanini.